Hello po guys sa inyong lahat. Mai-share lang po ako sa inyong naging experience ko po nung ma-monetize po ang aking channel. Na-monetize pala yung channel ko last January 11 lang po, this year 2021. I-share ko po sa inyo kung anong nangyari doon sa mga ads ko. Baka ma-experience nyo din po kung ano yung na-experience ko. May nakalagay po sa ibang videos ko na may limited. Then, may nakalagay po dun sa limited yung restriction po niya is ad suitability. So, it means po, hindi po siya malagyan ng ads or hindi rin po ako magkakaroon ng revenue doon sa mga videos na yon. Ipapakita ko po sa inyo kung ano po ang ginawa ko para maayos ko po yun at magkaroon po siya ng ads. Tingnan po natin kung anong ginawa ko. Guys, punta tayo sa Google. I-search natin ang YouTube Studio para makita natin yung kung ano yung videos natin na mayroong limited. Check po natin siya. Sadali lang po guys. Yan po. Makita nyo po kung ano po yung videos nyo po na walang ads. May on po. Yan po. May isa po akong video dyan na nakalagay po limited. Then, may nakalagay din pong ad suitability, yung restriction niya. Nakalagay po that this video is running limited or no ads due to content identified as not suitable for most advertisers. So, dito po, hindi po wala po tayong ma-earn dito na revenue pag may nakalagay pong ganyan. So, ang gawin po natin, check po natin yung ating na-upload na video. Puntahan po natin dito, i-click po natin yung may parang pencil. Click po natin siya. Yan, i-edit po natin una yung ating title. Check po natin yung ating title. I-edit po natin siya. Palitan po natin siya ng ibang title. Try po natin siyang i-edit. Yan. Palitan po natin siya ng bagong title. Tingnan po natin kung tatanggapin na po ni YouTube yung bago nating title na mailagay. And then po, pagkatapos po natin yan siyang ma-edit, i-save po natin kung ano man pong ginawa nating edition. Pindutin natin yung arrow. Check natin ulit kung naging okay na ba siya. Tingnan natin. Ayan, may nakalagay pa rin pong limited. So, mag-antay-antay lang po muna tayo. Balikan natin yung ginawa natin. I-check naman natin yung sa may description box kung ano po ang nakalagay dyan. Baka may nakita po si YouTube. Palitan din po natin yan dyan. Yan, palitan natin siya. Tapos natin siyang palitan. Isi-save na naman natin siya ulit. Lahat po ng ini-edit natin, isi-save natin siya. Tapos, pindutin na naman natin yung arrow back. Check naman natin siya kung okay na ba yung ginawa nating edition. Yung pag-edit natin sa video. So, wala pa rin po. Nakalagay pa rin po na limited. Then, next po, balik po ulit tayo. Check po natin yung ating thumbnail. Kung okay po ba yung ating thumbnail. Check po natin lahat. Then, palitan po natin kung kailangan pong palitan. Tapos, isi-save po natin siya ulit. Balik na naman tayo. Tingnan natin. Ayan po guys. Okay na po. Naka-on na po yung ating $sign. Tsaka, naka-color green na rin po siya. Ganun lang po ang gagawin ninyo guys. Huwag nyo pong i-delete ang video ninyo. Kasi sayang po. Pinaghirapan nyo po yan. Ayusin nyo lang po. Maglaan lang po kayo ng oras para maayos yan siya. Sana po nakatulong ako sa inyo na magkaroon ng idea kung ano ang gagawin ng inyong mga video na may nakalagay na limit. Thank you for watching guys. Sana may natutunan kayo sa aking video. Kung may natutunan man kayo sa aking video, paki-thumbs up naman po. Then, paki-subscribe na rin and hit the bell button para maging update kayo lagi sa aking i-upload. Salamat. God bless us all.